Good day guys, good day everyone. So I have a complaint today. Washing machine, Maytag, let me check. Nothing, no, nothing. There was nothing. No, brakes. No, spin. No. No. Why? No. What's up mga lods? Good day guys. So, mayroon naman tayo na trouble na Maytag washing machine. Complain ng guest, hindi gumagana. Hindi nag-refill ng tubig. So, tingnan natin. Tingnan natin. Okay. Tingnan sa regular wash. Wala. Rinse wala. Tingnan natin ito. Yan, gumagana yung spin. It means na yung problema nito yung temperature. Hindi kasi siya nag-refill ng tubig. Ito yung controller na nag-detect ng tubig kung anong gusto niya. Anong gusto mo, warm, hot, or cool. So kadalasan itong problema nangyayari sa atin pag hindi mag-refill ng tubig. Itong parts lang. Kasi hindi itong parts, okay naman. Gumagana naman to eh. Ito lang, hindi. So, buksan na natin to. Off natin. Ayan, off na yan. Siyempre, tanggalin na natin. Safe. Niya. Ito mga controls niya. Ito controls namin, control niya. Ito yung selection control. Yung nahulog. Ito yun yung sa temperature controller niya. Tanggalin natin ito. Saka ito yung float switch niya. Ito sa tubig. Tanggalin to. Simple lang. Ito lang, ilahin mo na to. Tigas. Ayan, okay. Ito na. So, pagtanggal nito, meron siyang clip. Yung madilim. Ayan, ayan, yung clip. Ilahin mo na to, sabay.
niya, wala na. So, yung selector niya. So, wala pati tuloy yung screen. Ang sarap ba? Ayan, sunog. So, yun. Selang to. Ayan. Malabo. Balikan natin. Naka-engage talaga ito. Ayan, naka-engage na. Ito lang palagi yan sila, yung temperature control niya ng Maytag washing machine na 110. Ayan, ito palagi. At syempre, i-check natin yung outlet niya. Baka mataas yung power supply niya. 110 lang kailangan natin eh. Baka mataas sa 110, kaya palagi nasisira yung controller natin. So, tingnan natin kung tama yung power supply niya to. Gantin mo na. Ayan, nakasundot na. Check natin. Dapat yung unit natin is 110. Tayo ng hindi natin kita.
Ayan. Makuha ko ang ano niya, numbers niya. Baho. Umabot-abot. Ano ba to? Volts. Ito volts oh. 60 hertz na eh. Ayan. Ayan pala, di naka-on. Ayan. So, ayan o. 131. So, 131, masyado mataas. Hindi kinaya ng ano natin, controller natin. So, yung tolerance niya, ewan ko. Ito na yan. Ito yung tolerance ng unit natin. Bang plus and minus to. Ayan, 120. Fuck. 60 hertz din. Siguro, mataas yung voltahe kaya masisira tong unit nito. Yung parts na to. Yung temperature controller. Ayan, ganyan. Siya ang problema. Mataas ang power supply niya. Dapat may direct yung supply niya. Luma na din kasi matagal na din to. More than 10 years yata to or 15 years. Wala pa ko dito. Nandito na nga mga unit na to. Ito sa lang natin ng bago to. Sige. So guys, dito mo rin si Nastig siya nagpapaalam. Maraming salamat sa inyo panonood. Goodbye muna. Babu.